Matad ba? Yung labo kaya sa. Lobo kaya. Balit na kitang buhang ka. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Kuwi! So karon nami diri sa Sutsanan guys. So tara akong tuyog diri guys sila kan na boss. Cyrus. Ang kuyog man akong kuyog. Duda. Cyrus. Boss G. Bata. Bata. Tulo may. Ni Mark. Boy Bat. Boy Bert. Mga bata. Are, tapos na? So ngayon mga boss, gusto kasi niya maging vlogger kaya siya yung nagpa-intro natin sa vlog na to. Ayan, tambay-tambay si Will. Ayan, start na si Mansky mag-tricks oh. Langka no? Yawa, langka no? Dritso! Ito mo yung tricks niya. Nindot? Nindot? Kabalo mo to? Ha? Bili. Guys, ibang tumbling ko. What's in Lord? Loh. Mag-cute yung tumbling mo. Buwang nga ka. Sabay lang. Di sa daon. No? Kamusta yung natanggal mong ngipin? Natanggal yung ngipin niya sa double back. Paka-dinosaur yun bro. Naghuhukay kami ng bulawan. Buto ng dinosaur yun eh. Pasilize niya. Treasure ba? Treasure. Ah. Mga tre. Yeah. Look, tapas ba yan? Sus, mauta na yun. Wala kong bukol. Saan na ba yung lansang? Mga tai na diya ba? Mami. Dito ko sa. Aga? Hey, hey, pausa ka. Ina. Oh, suge. Bahe. Atay mo agi na ko na yun eh. Ha? Bilang ko rin, dili kayo makabali. Panana ba? Ang galing mo, Vince TV. Uy. Kaon. Lala. Alala, may katumbang na ganun. Kuha na kong tiil. Bilis na. Ang lawa rin. Ano? Mana ko. Bobog. Ito niya. Grabe, ang galing ng coach nila eh. Coach Elvin, ayan yung mga bago mong tinuruan ngayon. Sila? Anong pangalan ng... Magkano? Gis lang ang by P. Mga scholars lang, mga scholar. Scholarship. Gawin. Taging mo. Bilang ka, ginakula. One time na ba? Asa nga pa? Gaya, katira no pa din, talawan na pa din. Wala ko dulo eh. Anyari sa'yo? Nay na tayo. Para kang katutubo na nandito sa kagubatan mo. Nasaan yung Baan ko. Nasaan yung mga katribo mo? Nandun? Nasa lansangan. Pasok ka na dun. Sa mundo na yung Kantadya.
Shout out sa mga trickster dyan! Ang galing mo, Tokpo. Gawin mo yan para sa mga taga-India. Indian na. Sige na. Indian na. Ipapakita natin sa mga taga-India kung kaya mo bang talunin si Tokpo. Let's go. Let's go, Dinko! Let's go, Dinko! Beatbot! Ano? Ano? La la la! La la la! Perfect mo lang yun. So ayan si Eldin mga boss. Kasi gusto niyang talunin si Tokpo sa India. Kailan yung biyahe natin papuntang India? 1/4. Kailan biyahe natin papuntang India para talunin mo si Tokpo? Next time magpapa-flex tayo ng mga chicks dun sa Grand Mall, no? Tatambling ka dun. Let's go, Ben! Let's go, let's go. Nya nag-chat out sa ta. Sino chat out mo? I-chat out mo, chat out ka. Kilig na ba? Kilig ka sa? Angelica na lang. Wala na. Talunin mo si Boy Tokpo. Talunin di ka, bro. Let's go, Dinko! Papakita mo sa India, no? Watch. What you learn? What you learn? Let's go na. Nagatay! Lubungutiin. Mayroon na ito ka? Ayaw, bungkagay mo ito. Okay, let's ato ka pa doon nga. Tak, tak, pak, ba. Let's abay. Let's. Let's ah. Uy, Ligi, balik. Uy, kana, kabati, magtong. Di ka matong. Kabati, magtugpo. Kabati kayo. 42 in. Gigi, gigi. Hulo! Kaon lagi. Ayan, nagpati tong gay. Itong ano to? Ay, lang patid bro, Let's go, let's go. Dublok na ni. Ano ba? Patay ka siya. Uy, tayo mag-gudro. Tanaw. Doktor lagi kayo, magkakuha ni Luwa, magkakakuha ni Buha, nga ka. Balik, gay. Pag-slide mo ako. Ayun, bakit ako, masige ko tawa mo, tira na magdumulbak dyan. Ate, maratol din, maratol. Hindi ka dumulbak ba? Hindi, lagi na maratol din. Normal naman itira. Katawad-tawad naman. Bay, kontrol lang sa imong kuhan ba? Itog dagko ba kayo nagpuan mo ba? Kontrol lang imong double. Kontrol na yan. Kana ba? Tugpo. Nagdagtag po, magkatawa man. Okay, kalubo ba ito? Balik. Sugam, nagpo. Balik. Akong kontrol. Ha? Okay. Kana di ay. Saan naman itong kontrol? Ay. What a nice! Uy. Sasa? Angka? Lo, patay ko. Gusto gano'n mo po eh. Kaya na? Hindi ka gato yun. Bugiro! Ako ba? Nagisiyas yung kuhan? Gogo. Barog kayo. Kunin ko na kosa bro. Control ba? Plus kosa. Sabay. Puso. Ang liga.
Ate, uka kami siya maubo. Ganang initog po na. Yung landing niya napakalinis. Tayo na tayo eh. Tayo, oh. Wait. No. Okay, 1, 2, 3, go! Sir, may buong mautira. 1, 2, 3, go! Okay. Sheesh! Ang galing! Ayaw, kinapa. Double. Lumias ang kokilis. Napabos. Straight to. Hoy! So ang next na trip na naman nila, dito na naman sa Gulong. Eto. Wala ko na. Uy, Grabe, ang galing. I believe I can fly. Ako. Angas! Balit na kitang buhang ka. patay ka na, say! Wala, yung mga ka lang. Ang clip niya ba kaya na? Ana, oh, di ba? Good job. Yung unlock. Laray. Balik ka. Yan na, sa gamay. Perfect na kayo. Okay na to. Pasok na ba yan? Ito yung Hey! oh, ano ba? Nagkikarat naman! Kato dyan! Buwag yun po! Ay, hindi mo alam yan! Huwag kayak! Huwag kayak! Yung anla po kaya sa. Lobo kaya. Yung anla. Damn! Pamabilang ka na ko ba? Bali ba? Asa, ano? Ay, wala kang kuya, no? Ano kayo? Bumutay!